Yo, pag-aralan naman natin yung match na muntikan na magpalaglag sa blacklist. Kung saan talagang siso yung laban, lalamang yung Euphoria tapos babawi yung blacklist. Tapos lalamang naman yung blacklist tapos yung Euphoria naman yung babawi. Labanan to ng counter draft ng Euphoria at ng hero mastery ng blacklist na napaliwanag na natin dun sa part 1 nito, which is yung draft analysis. Naka-adapt kagad yung Euphoria sa rotation ng blacklist nung game 1, kaya tignan nyo, gagawin ulit ng blacklist yung leash rotation nila para sana mauna ulit sila sa lito tulad nung game 1. Pero tignan nyo kung ano yung isasagot ng Euphoria dito. Papatunogin ng Masha yung purple buff, makukuha niya pa nga yung maliit dito. Nakagawa siya ng pressure na magfo-force kagad sa blacklist para mag-react. At dahil dyan, nasira yung rotation ni Wise ni hindi niya nga nakuha yung golem dito. Dumiretso na kagad siya sa purple buff. Makukuha tuloy ni Tamus yung lito ng walang contest. Actually, kinuha niya pa nga yung lizard dito bago maglito. Kasi wala talagang pressure sa lito na napakita yung blacklist. At hindi lang yan kasi tignan nyo, pagpunta ni Wise sa purple buff, para mapunish siya, nag-call kagad yung Euphoria na kunin yung Kramer niya. Kaya pagkakita ni Masha sa kanya sa purple buff, tumakbo kagad yung Dairot para kunin naman yung Kramer. At dahil dyan, nag-up talaga si Wise. Kaya nung pumunta siya sa top para sa crab coin at makapwesto na din sana para sa first turtle take, level 3 pa lang to samantalang si Dairot level 4 na. At hindi magdadalawang isip si Dairot na talunan siya kasi kahit maging 2 versus 1 yung laban, hindi niya naman goal na patayin si Wise. Ang goal niya lang mapalaw yung buhay ni Wise. Kaya kung titignan nyo, kahit malaki pa yung buhay ni Wise, uultihan siya kagad ni Dairot. Bakit? Simple lang, dahil low na yung buhay ng retry holder ng blacklist, kaya magdadalawang isip na sila ngayong kumontest sa turtle. Tignan nyo, ang sarap ng buhay ng Tamus ngayon, hindi siya nagmamadaling kunin yung turtle. Uunahin niya pang ang kunin muna yung purple bago niya kunin yung turtle. Pagdating naman ng second turtle, balak sana ng blacklist na i-trade yung gold laner or yung push sa bot para sa turtle. Kaya tignan nyo, hindi magpapakita ng kahit anong pressure sa pagkuha ng turtle yung blacklist. Kaso, mararamdaman ni Masha yung plano ng blacklist kasi tignan nyo, galing sa bot, aangat sana siya para bumack up sa turtle. Pero nung naramdaman niya na hindi masyadong nagbibigay ng pressure sa mapa yung blacklist, tignan niyo yung gagawin niya. Mula sa mid, iikutin niya lahat ng bush sa bot para maghanap ng info kung nasan ba yung blacklist. Makakasalubong niya eventually sila Wise at dahil sa infong nabigay ni Masha, maaga makaka-atras si Iritel. Parang ang nangyari ngayon, walang nakuwang trade yung blacklist para sa turtle take ng Euphoria. Game 1 pa lang talaga, Masha na yung sumisira sa rotation ng blacklist. Dito naman magta-try na pumick off si Wise at saka si Oh My Venus, kaso ang ganda talagang pang counter ng sprint sa Eve dahil sa slow immunity nito. Kaya tignan nyo, madali lang ding makakatakas si Xavier dito. Dito naman sa third turtle, ang ganda sana ng plano ng Euphoria, tignan nyo. Nag-cut si Iri at si Masha para makasama sila sa turtle take at mapilitang mag-def sa bot si Bea. Ang mangyayari tuloy magiging 4 versus 5 yung laban. Kaso ang galing mag-retry ni Wise dito. Take note ha, level 9 lang siya dito tapos level 10 naman yung retry holder ng kalaban. Pero tignan nyo, mag-skill 1, skill 3 lang siya sa hangin para magamit niya yung enhanced skill 2 niya pang gap close tapos retry. Hindi lang yan kasi ang ganda din na naging counterplay ng blacklist dito. Tignan nyo, dahil walang kalin si Bea, nag-cut din siya para makatulak at habang hinihintay yung minions nila, kinuha niya naman yung Kramer. At dahil may kalaliman yung naging pwesto niya para hindi siya mapunish, tignan nyo kung saan nakapwesto si Haji. Nakapwesto siya dyan para makapagbigay ng information in advance kay Bea kung bababa na yung Euphoria. Lipat naman tayo sa napaka-exciting na first lord take. Napaka-perfect ng ulti ni Xavier dito. Tingnan nyo naman, tuhog yung apat. Tapos, saktong-sakto din yung pag-ulti ni Iri. Kaya malulusaw kagad yung Franco at saka yung Bea dito. Nung pinapanood ko to, sabi ko mukhang malalaglag yung blacklist ha. Pero biglang dumating si Super Edward. Isipin mo, 3 versus 5 to at may kalakihan pa yung mga natitirang buhay ng Euphoria.
Pero tignan nyo yung gagawin ni Edward at Oh My Venus dito. Dito nyo makikita kung gaano kaimportante yung tamang targeting. Pinunterian nila yung main damage dealer which is yung Eerie, tapos sakto naman na zone din yung Savior. Kaya nag-collapse yung formation ng Euphoria dito. Ang ending, hindi nila nakapitalize yung mabilisang pag-burst nila kay Bea at Franco. Ito yung dahilan kung bakit kahit anong counter kay Esmeralda, pipiliin pa rin sa Prosin to. Lalong-lalo na kung napakataas ng mastery ng gumagamit dito. Sipin nyo, tamang targeting lang naligtas na Edward yung blacklist at na-reset nila yung Lord. Dito naman sa susunod na Lord Take, makikita natin kung gaano kagaling sa Lord Dance yung blacklist. Magaling sila hindi dahil laging nare-retry ni Wise yung Lord, kundi dahil ginagamit nila to para mag-apply ng pressure sa kalaban at makuha nila yung gusto nila. Parang dito, tignan nyo, kung iisipin mo, gusto lang kunin ng blacklist yung Lord kasi napitas nila yung Dairot kaya magiging 4 versus 5 yung laban. Pero tignan yung mabuti yung pwestuhan ni Oh My Venus at saka ni Haji. Hinihintay lang pala nilang mag-react yung Eerie kasi tignan nyo, konting lakad pa lang palabas sa tower range ni Eerie na flicker ulti kagad siya ni Franco. Tapos tignan nyo yung buong blacklist, bitaw kagad silang lahat sa Lord. Skill 2, skill 1 kay Oh My Venus, nag-ulti din si Oheb at galing sa Lord Pit si Edward naman nakaabot pa yung ulti niya kaya hindi na nakatakas yung Eerie dito. Imposibleng coincident lang yung ganyang kapulidong layering ng skill. Syempre, planado ng blacklist yan kaya shoutout sa'yo. Habang si Tamus naman dahil nag-collapse na yung position ng Euphoria, tinuloy niya na lang yung Lord kasi malaking problema kung makukuha pa to ng blacklist. Though mapapatay siya dito, magandang trade pa rin to para kahit papano makapag-buy time siya para sa Euphoria at mapabagal ng konti yung momentum ng blacklist. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Dito sa next clash, makikita natin kung gaano ka-importante mag-check ng bush kasi tignan nyo, 12:27 pa lang, nakapwesto na sa bush na yan si Masha. Tignan nyo kung gaano siya katagal dyan at gaano karaming information yung nabibigay niya sa mga kakampi niya. Hindi lang yun dahil walang nag-check ng bush na yan, akala ng blacklist safe yung backline nila. Kaya confident silang mag-i-engage sa clash. Ang hindi nila alam na kapag flank na pala si Masha at mabiburst nito yung main damage dealer nila, which is si Bea. Kaya magra-crumble na yung formation ng blacklist dito at eto na yung mangyayari. Imagine, lahat ng yan dahil lang sa isang bush na hindi nasilip. Medyo nag-overstay lang talaga yung Euphoria dito kaya tignan nyo kung paano sila ipapunish ng blacklist. Pagpapasok with the 14 star moon ngayon, atrasan muna ang Euphoria. Alam nila na mababa in the time at kumay na si Haji, same with Oheb, pero kakagatin na ito. Dahil 3 versus 4 na to, maghihintay na lang ng minions yung blacklist tapos ifo-force talaga nila yung mid. Ngayon, may reset na naman. Classic back and forth, seesaw play. Ngayon blacklist ang may hawak uli ng momentum dito sa control ng laban.
masyadong na-excite ang Euphoria. Mag-uulti pa nga si Oh My Venus dito para pang zone out sa mga magde-def. Mahuhuli niya pa nga dito yung Eerie, tapos tignan nyo yung clutch snipe dito ni Oheb. Dahil wala na yung Eerie, perfect opportunity na to para mag-lord. Kaya ang call ng blacklist dito, mag-lord si Wise, tapos magpa-force push sila sa mid pang buy time at saka diversion. Tingin ko, hindi lang inaasahan ng blacklist dito na ang sakit pa rin ng Euphoria kahit na wala na yung Eerie nila. Kasi tignan nyo, tumalon pa si Edward dito papasok, kaso ang tuli niya ding napatay kaya tumulong na si Oheb sa pag-burst ng Lord. Pero andyan pa rin si Oh My Venus na assist, but it's not enough to save Edward. At si Oh My V mapapatakbo na rin. Ngayon, delikado, pero si Wise ang makakakuha ng Lord. Kaso ang sakit at ang tuli ng cooldown ng ulti ni Xavier. Halimaw talaga to sa late game kaya mapipitas din si Oh My Venus dito. Napaka-intense talaga ng laban na to. Kaya lumipat na tayo sa huling clash. Mag-focus lang kayo kay Super Edward. Tingnan nyo kung gaano kaganda yung flank na gagawin niya dito. Wala nang kwenta yung nangyayari sa Lord Pit kasi pagtalon ni Edward na kay Edward na lahat ng atensyon. Nahuli niya yung dalawang damage dealer ng Euphoria at hindi niya natatantanan yung Irithel kahit anong mangyari. Hahabol na lang sa kanya yung blacklist para bumack up at saktong-sakto din dumating yung minion wave sa mid. Kaya si Oheb naman hindi na magdadalawang isip na mag-base lock. Magsha-shotgun siya dito, flicker, base lock lang habang naka-wind of nature. Grabe tong laban na to, pang grand finals na yung quality, kaya yun na lang muna sa ngayon. See you sa Game 3 analysis. Salamat sa panonood.